Yung po mga dati na sakay sa 701, Panawagan, Malawakan, balik na po kayo at palis po yung palis. 701, Malawakan, Malaking Kawal lang kayo. Yan tawagan lang po ng pansin, yan po mga dati na sakay sa mas kamar 74-75 at po ng Apari. Balik na po kayo sa inyong upuan, palis na po yung palis. Yan po mga dating sakay sa 72-75 at po ng Victoria. Tugig na raw, hanggang Apari. At sa mga masarap po na walang kapon kaya isi-text mas na balikin at 55. Ha ha ha.